pagbaba na yan. Memorize ko na talaga. This is it. Welcome to Rocky Mountain. Yan, tabo nung ulap. Tapos natatabunan pa ng truck. Masira ng moment tong truck na to. Natatabunan ng truck ta? Ano, palisin natin? Tapon pati nung ulap po. For watching. Ay, tagunwari ang ating ano. Nag-i-slow pa doon sa taas ano dito. Grabe, long weekend is real. Ganyan kadami po ang sasakyan. Tanghali pa lang ngayon. Kagabi sinabi mo reasonable eh. Kasi pauwi na yun eh. Oh no. Negative 2 kasi. Talaga mo nahingi ng blood and chocolate. Chocolate. Ano mo nalagyan eh? Ano yun? Diyan nga yata.
Kita. Iba nga lang ang ganda niya. Hanggang ganyan, oh. Hindi Merry Christmas na. Yes. Hindi na mahanapin na rin. Madami pa yan ta. Yan nga maganda. Pero sa atin, kuwan. Ay ulap ang mga bundok. Merry Christmas. Ala, Pasko na. Hindi pa. Bawal mag-relax daw muna ngayon eh. Inabunan naman ang ulap. Magaganda ngayon maggondola. Ito pa ka lang sarado ang gondola ngayon. No? Gondola is all year round. Pumunta kami dyan, January yata. Pagkasakit sa tainga. Malamig. Mahangin. Yung mainit na ganyan. Dapat doon nila dinala. Kabila ang ay nako. No, thank you. Ayaw mag-zoom in, anak. Ang ganda niya. Wala na nga, mayroon pang snow sa taas. Nag-i-snow pa taas. Magandang magaling ang nasa laylayan ng bundok. Pero yung snow naman, naman. Wala na mga puno. Awang-awa nga ako sa mga ibon. Pwede ko lang yung ampunin dun sa may atin, no? Bakit dito ay may nakalabas ang ano? Ano daw? Mga kadilawan. Ha? Wala na yellow. Hindi gaano mayelo dito. Mainit kasi. I mean, lantad. Oh, papunta na kami sa Vermilion Lake. Oh, may snow. May yellow. Kayanin kaya nasa sasakyan natin. Ayan. Malalaman. Ang kayabangan ng mga layas. So, welcome sa Vermilion Lake. Hanapin uli namin yung Edsel. Did you ready your your cell phone? Ano? Hindi pa siya snow. Yeah, no more leaves in the tree because Snow. it has snow. Good job. There's the leaves in the tree. It's snow. No, Wood is broken. Your lot. Careful, malaglag. It's block rock. Careful, you're going Tingnan mo falls. sila, nagpipictorial din doon. yeah, of course. Hello.
Wala na yung paborito nating ano. Magandang dahon. No Ito more. na yun eh. No more. Ano na lang yung bundok. Oh no. Puti na siya. Bunso, ano ba yan? Wala na. Dito tayo nag-stop eh. Ito, madilaw pa ito. Wala na yung pula. Wala na yung ano, hindi na siya. Oo, hindi na yung magandang kwan. Oh, wala na. Ito yung ano mo eh. Wala na. Oh no! Sleeps! No more. Wala na. Dito tayo nakatigil, di ba? Yep, dito. Ah, dito ba? Sana yun, nawala na. Nakarating ba tayo dati dito? Hindi ko pa nakikita yung ano eh. Yung, tanda mo yung may parang may, ano, may... Oh, Merry Christmas na lang. Ah, eto. So, eto na talaga. Ay, pero doon sa kabila, tunaw na. Oh, eto na yung aming Ayun, ano Mirage. yung mga pulang puno na yun, oh. Yung, Yeah. Natabo na siya. Yun, yung nagpipicture na yun. Doon tayo nag-stop yung deck na yun. Wala na. Wala na. Tayo tumabi na lang uli. Nagpipicture na lang din ang mga tao. Yeah, maganda pa rin naman ito. Ipagpag nyo na lang yung pula. yung kwan, yellow, Yung yellow. Good luck sa'yo niyan. snow. Ay, ang ganda. Kahit na ganyan. Ang ganda kaya.